Alhamdulillahi Rabbil Alameen. was salamu ala aqaidil al gurril al muhajjalin. Sayyidina wa habibina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, amin pong ituturo at ipapakita po sa inyo ang tamang pamamaraan po sa pagsasagawa ng sala o pagdarasal. Unang-una po makapatid ang pagsasala po, ay ang unang-unang itatanong po ito sa atin sa kabilang buhay. Kaya kinakailangan po na maisagawa natin ito sa mga takdang oras nito. Ang sabi ng Propeta s.a.w. Inna awala ma yuhasabu bihil abdu yawm al-qiyamati as -salah. Ang unang-unang itatanong sa alipin ng Allah ay itong sala natin sa kabilang buhay. Kaya kapag ka ito, ay tatanggapin lahat ng mga mabubuting gawa natin at kapag ka ito ay hindi natanggap, ay hindi matatanggap ang ilan sa mga natitira na mga mabubuting gawain natin. So ang sala po natin mga kapatid ay lima po ang obligadong sala natin sa loob po ng 24 oras o sa araw at gabi. At ang una po na ipapakita natin ay ang pinakamababang bilang. Pinakamababang bilang po ng sala ay dalawang raka'a o dalawang tayo po. So dalawang beses tayo tatayo. Ang tawag po doon ay fajar. At ito po ay sa oras na pagbubukang liwayway po. Ika nga mga alas 4 po ganyan o sobra alas 4 po ng umaga. At susunod po dito ang tinatawag na zuhur. Ang zuhur naman po ay apat na raka o apat na tayo at at ang oras po nito ay kapag ka mataas na po yung araw at papunta na po yung araw, papunta po sa uh, uh, kanluran kung saan po lulubog po yung araw at uh, mahigit kumulang po na mga ang oras po niyan ay nasa alas 12 po o sobra alas 12 po ng tanghali at apat na raka po yan at po apat na tayo. At pangatlong sala po natin ay ang tinatawag po na asar. At wala po silang pinagkaiba sa paraan po kung paano po isasagawa yung duhor. At ang oras naman po ng asar ay kapagka ang anino nyo po ay kapantay nyo na po. Magkapariho na po kayo ng anino. At uh, ang oras niyan ay nasa alas tres o sobra alas tres po ng hapon. At uh, pagdating naman sa paglubog ng araw ay papasok na naman po ang magrib. Ang magrib po ay tatlong raka o tatlong tayo po. Uh, pagkatapos nito ay papasok na naman ang Aisha pagka ang, ang kalawakan po ay madilim na so papasok naman po ang Salatul Aisha at ito po yung panglima na sala natin at ito po ay apat na tayo din po at ito po yung ididimo namin sa inyo kung paano po isasagawa sa tamang pamamaraan ang mga nabanggit natin na sala so ngayon po mga kapatid ang unang-unang gagawin po natin ay haharap po tayo sa Kibla. Ang Kibla po ay kung saan po yung Kaaba, yung pong kwadradong lugar o yung po sa maka, na kung saan po umiikot po yung mga Muslim pag sila po ay nagsasagawa ng umra o nagsasagawa ng Hajj. Sa Pilipinas po, ang ating Kibla po ay uh, nasa lugar kung saan po lumulubog yung araw. Doon po yung Kibla natin. Okay. So haharap tayo sa Kibla unang-una. So ito pong ipapakita namin sa inyo na taparaan po ng pagdarasan ay wala pong pagkakaiba ang sala ng babae at ng lalaki. Kung paano ko po ipapakita sa inyo, ganun din po ang paraan ng pagsasagawa ng pagdarasal po ng kababaihan. Okay, pagka nakaharap na po tayo sa kibla, Okay, so dapat po nakasilent na po lahat ng dapat na isilent. Cellphone kasi hindi na po pwede magsalita, hindi na po pwede tumanggap ng tawag, at hindi na po pwede gumalaw ng mga bagay na hindi na po karapat dapat o kaaya-aya. So pangalawa, nasusunod dito ang intention. Ikaw po ay mag i na ikaw ay magsasagawa ng duhur, o kaya ng asar, o kaya ng magrib, uh, isya o ng fajar. At ang intention po mga kapatid ay hindi po kailangan bigkasin. Ito po ay gawain ng puso at kapag kabinigkas niyo po ito ay hindi po gantimpala ang inyong makukuha kundi ito po ay bid'a at hindi po ito naituro ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So dapat po mga kapatid ay isa sa puso lang po natin yung intention na tayo po ay magsasagawa ng pagdarasal at alam na po ng Allah yan. Okay. Pagkatapos ay haharap ka sa kibla na kapag intention ka na kung anong sala po ang sasagawa mo. Pagkatapos po ay iyong itataas ang iyong dalawang kamay. Ganyan po ang pagtataas po ng kamay. At pwede po na ito po ay kapantay po sa tainga o kaya ay kapantay po sa balikat yung dulo ng daliri, daliri at sasabihin mong Allahu Akbar. Ilagay mo yung kaliwang kamay mo sa dibdib, iuna mo, and then ipatong mo yung kanang kamay sa iyong dibdib. So yan po. So pagkatapos ay basahin natin ang dua al-istiftah. So ang dua al-istiftah, gaya ng subhanakallahumma wa bihamdik wa tabarakas muka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. So yan po ang dua at yan po ay hindi po obligado. Kung hindi niyo po sa ulo ay tanggap naman po ang ating sala. So pagkatapos ninyong mabigkas ito, ay isunod natin bigkasin ang A'udhu billahi minasyonatanir rajim ng hindi po malakas. Tayo lang po ang makakarinig nun. Isusunod naman natin. Bismillahil-Rahmanil-Rahim. Tayo rin pong nakakarinig doon. Pagkatapos ay babasahin po natin ang Suratul Fatiha. Okay, karagdagang kaalaman po mga kapatid, sa sala po natin sa gabi, lahat po ng sala sa gabi, kagaya po ng Maghrib, ng Isha, ng Fajr, ay malakas po ang basa ng Suratul Fatiha. At sura pagkatapos nito, sa unang dalawang raka, sa unang dalawang tayo. Sa araw naman po, kagaya po ng duhur at asar, ay wala po tayong nilalakasan dyan. Nagbabasa tayo pero hindi po natin lalakasan. Sa gabi po, nilalakasan po yung unang tayo. So lalakasan ko po yung pagbasa pagkatapos ng Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki Yawmiddin, Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in, Ihdinas sirata al-mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير mawdubi عليهم walad الضالين Amin Okay, ito pong suratul fatiha ay haligi po ng sala Hindi po pwede na mawala ito Okay, so kailangan talaga mabasa natin ito. Itong sura, chapter na babasahin ko ay voluntary lang po. May ganitin pag nagawa natin. Pag hindi natin nagawa, ay walang pong problema. Kayo pong bahala, anong sura po ang inyong babasahin. So magdadagdag ako ulit magbismillah muna ako. Ako, rin, ako lang makakarinig. Bismillahirrahmanirrahim. Then, alam mo, basahin ko ang suratul ikhlas. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid, walam yulad, walam lahu kufuwan ahad. So, tapos na ako ngayon sa pagbabasa ng Fatiha at sa kasura pagkatapos ng Fatiha. So, ako po ngayon ay magruruko na po. So, magruruko ako. Hindi ko na po itataas yung kamay ko. Diretso na po yung kamay ko sa aking tuhod. Allahu Akbar. Okay, so mapapansin niyo po mga kapatid. So dapat po ay pantay po ang aking likuran at ang inyong mga daliri po ay dapat po ay nakakalat sa inyong dalawang tuhod. Dapat nakakalat yung mga daliri at pantay po ang likuran at ang inyong ulo at babasahin po ninyo ang Subhana Rabbi Al-Azim Subhana Rabbi Al-Azim Subhana Rabbi Al-Azim hanggang tatlong beses po natin babasahin yan. Pagkatapos natin mabasa yan, ay tatayo na naman tayo at sasabi itataas natin ng ating dalawang kamay at sasabihin natin sami Allahu hamida so ilalagay natin ang kamay natin ulit sa dibdib at sasabihin natin rabbana walakal hamd so wag tayong magmadali ah, kasi pag nagmamadali tayo ay maaring hindi po matanggap ang ating sala. So dahan-dahan lang po. So at least maka tayo at mabasa natin ang dapat na basahin. Pagkatapos, tayo po ay magpapatira pa at mayroon pong nagsabi sa mga iskular na iuuna yung kanan, ay, kamay, mayroon din nagsabi na tuhod ang iuuna. Pero mas madali po na iuuna po natin ang tuhod kasi mas magaan po ito. So tuhod mo nang iuuna natin. Allahu Akbar. Okay. So ngayon, ididikit ko yung kamay ko sa lupa na nakadikit. Ganyan po yung palad ng aking kamay, nagmagdidikit. At sa aking likuran po yung aking pa. Uh, paa, ay pagdidikitin ko po sa dulo, sa likuran at ang kanyang, at kanyang, kanyang, daliri ay nakaharap po sa kibla yung mga dulo ng daliri ng paako at saka dulo ng daliri ng kamay ko. Pagkatapos ay ididikit ko ang aking noo at ang aking ilong sa lupa at nakataas po ang aking siko at ang propeta sa lasalam ang katangian po ng kanyang pagsujud. Ang tawag po dito ay sujud o pagpapatira pa. So nakataas po yung kamay, babae man o lalaki, nakataas dapat at ang propeta nakikita pa ang kanyang kilikili kapag ginagawa niya ito. So babasahin natin ang Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la hanggang tatlong beses. Pagkatapos ay babangon ako. Okay, babangon ako. At sasabihin ko naman, Allahu Akbar, ilalagay ko yung dalawang palad ng kamay ko sa aking mga tuhod at ang aking kaliwang paa ay uupuan ko at ang aking kanang paa ay nakatayo iyan, nakaganyan po at nakaharap sa kibla ang kanyang mga daliri at babasahin ko ang pinakamaiksi at pinakamadali Rabbi Gufirli, Rabbi Gufirli, Rabbi Gufirli Yan, kung mayroon naman sa ulo yung iba na ng Allahumma gfirli, warhamni, wajburni, wahdini, warzukni. Pwede rin po yun, pero medyo mahaba yun. So, sapat na po yung Rabbi Firli. Then, pagka nabasa ko po ng tatlong beses, ay, ako po ay uulit uh, na naman sa pagpapatira pa o sujud. Sasabihin kong Allahu Akbar. Pagdidikitin ko na naman yung dalawang pa ako sa likuran, at iharap ko sa kibla ang kanyang mga dulo ng daliri at ang aking kamay magkakadikit din po yan. At nakataas po ang aking kamay at babasahin ko ulit ang Subhanarabbiya'l-A'la. Subhanarabbiya'l-A'la, Subhanarabbiya'l-A'la. Then babangon ko para sa pangalawang raka. So mapapansin niyo po sa bawat isang raka o isang tayo ay dalawang patira pa po. So tatayo ako ulit. Allahu Akbar. Hindi ko na po itataas yung aking kamay. Diretso na po ilagay sa aking... Dibdib. So tandaan po natin sa pagsasagawa po ng sala, ang ang sunna po ay dapat po ay nakabukas ang mata at hindi po dapat nakapikit. At dapat ay nakatingin tayo kung saan po tayo magpapatira pa. Okay, so babasahin natin ang Bismillahirrahmanirrahim ng tayo lang ang makarilig. Then basahin na naman natin ang Fatiha kapagka ang sala natin ay kagaya po na gagawin natin ngayon ay Fajr. Dalawang raka, pinakamababang bilang. So magbabasa tayo ng Fatiha ulit. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim. Malik Yawm din Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina sirata al-mustaqim. Sirata al-lazina an'amta alayhim. Ghayril المغضوب Alayhim, Walad Dallin. Amin. okay so pangalawang dahil sa pangalawang rakaito o pangalawang tayo susun na voluntaryo na magdagdag pa ako ng sura na kung ano po yung sa ulo ko. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal ka kawthar. Wassalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Kung hindi ko ito nabasa, wala namang problema, ang mahalaga po nabasa ko po yung Fatiha. Okay, pagkatapos ay babalik ako sa ruko. Allahu Akbar. Ganun kaalat yung kamay ko sa aking mga dulo. Daliri po sa to aking tuhod at pantay po ang aking likuran at ulo. At babasahin ko ang Subhana Rabbiyal Azim. Subhana Rabbiyal Azim. Subhana Rabbiyal Azim. Then, dito itataas ko yung kamay ko. Sami Allahuliman liman hamida. Dinilagay ko ulit ang aking kamay sa dibdib. Rabbana walakalhamd. hamd. Yan. Okay. So, magpapa. pagkatapos na ma-street ako, ay magpapatira pa na naman ako ulit sa pangalawang pagkakataon. Tuhod muna. Then, idikit ko yung dalawang pa ako sa du sa likuran at saka yung mga daliri ay nakaharap sa kibla. Yung aking mga daliri ay magkakadikit na nakaharap sa kibla. Ididikit ko ang aking noo at ilong. At sasabihin kong Allahu Akbar. At babasahin ko na naman. Dapat nakataas po yung siko. At babasahin natin hanggang tatlong beses po ang Subhana Rabbi Al-A'la. Subhana Rabbi ala Subhana Rabbi Al-A'la. Al -Ala. Then, babangon ako. Uupuan ko 'yung aking kaliwang paa at hindi ko uupuan 'yung kanan. Dito po 'yung kanan pa ako at babasahin ko ang Rabbil Firli, Rabbil Firli, Rabbil Firli. At pagkatapos ay magpapatira pa o magsusujud ako ulit at uulitin ko ulit. Basahin Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la. Then uupo ako para sa Tashahud. Itong ginawa ko ngayon, ito po 'yung pinakamababang bilang sa limang obligadong sala, ito po 'yung Salatul Fajr. So, ito po ay sa pagbukang liwayway. At pagka tayo po ay magtatasyahud, titingin po tayo sa ating kamay. Ito pang sunna. At tapos, i parang isusuntok ko yung kamay ko at ituturo ko po yung hintuturo ko at babasahin ko po ang tasyahud. At uh, magsisimula ako hanggang simula-simula hanggang dulo. Kasi huling tayo na po ito at mag magtatapos na po ako. At tahiyatulillahi lillahi wa salawatu wa wa salamu alayka ayuhan nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد Kamabarak ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. So tapos na po ako. Ngayon pwede na akong magsalam. Pero ang Propeta sallallahu alayhi wa sallam tinuruan niya tayo na pwede pa tayo magdagdag ng panalangin sa huling upo po. Ito last na po. So pwede niyo pong basahin ang apat na dua na word. Allahumma inni, a'udhubika min azabi jahannam, wa min azabil qar, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min sharri fitnatil masihid dajjal. At pwede rin po kayo magdua ng anumang nais niyong doa sa lingwahe mo o sa mga dua na itinuro ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Pwede n'yo pong idagdag dito po sa huling tasyahud Pwede n'yo pong idagdag pagkatapos ay sabay basahin na natin ang assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tingin sa, ay tingin sa kanan, tingin sa kaliwa. So ito ay tapos na po ang ating sala. So pwede na po tayong relax at tapos na tayo sa ating sala. Yan po ay kung ang sala natin ay Fajar. Okay. Paano kung ang sala natin ay Maghrib? Yung pong pinakasusunod na pinaka, uh, mababang bilang ay ang Maghrib. Ito po yung paglubog ng araw. Okay. So ang Maghrib, so ang gagawin po natin kanina, kung hindi pa tapos yung sala at mayroong pang dagdag, so hindi pa tayo magsasalamu So habang nag, Kasi sa every dalawang raka po mga kapatid, sa dalawang tayo, bago po kayo didiritso sa pangatlo, ay uupo muna tayo. So pag upo natin ganyan, magtatasahod tayo. Dahil kulang pa tayo ng isa, So pagkatapos ko magtasyahud, dito po sa tasahud, para hindi po kayo mahirapan, kung ano po yung babasahin nyo po sa una, mula simula, hanggang dulo ay isahin nyo lang po. Pero mayroon din opinion na hanggang asyaduan na Muhammadan, abduhu wa rasulu, hanggang dyan lang po sa unang tasahud. At mayroon din po na mula simula hanggang dulo, then tatayo ako at sasabihin ko ulit ang Allahu Akbar. Dito po mga kapatid, Napansin niyo po mga nauna, hindi po natin tinataas ang kamay, dinidiritso. Dito po sa pangatlo, na pagbabalik natin sa tayo, soon na po na itaas natin ang ating kamay ulit. Allahu Akbar, ilagay ulit ang kamay. Yan po sa pangatlong tayo po, dyan po soon na, na itaas ang kamay. So magbabasa ko ng Fatiha dito, sa pangatlo at pangapat po, hindi po natin lalakasan, tayo na lang po makakarinig sa babasahin natin. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن Din مالك يوم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اوكي ako lang po nakarinig noon kasi sa pangatlo at pang na raka talagang tahimik lang po yan then wala na po tayong babasahin na iba Fatiha lang po ang babasahin diyan kaya sapat na po yun then pagkatapos ay magruruko na naman ako Allahu akbar ilagay ko yung aking mga daliri na nakakalat sa aking tuhod at dapat po pantay ang aking likod at sasabihin kong subhana rabbil azim subhana rabbil azim subhana rabbil azim then sami allahul liman hamila. itataas ko ang aking mga kamay at sasabihin kong rabbana walakal hamd yan okay standby muna ako sulas so last na tayo na ito so magpapatira pa na naman ako tuhod muna Allahu Akbar. Yung huwag kalimutan sa likuran sa pa paa, magkadikit. Idikit ang nuu at ilong at mga daliri na nakaharap sa kibla. So babasahin natin ang Subhana Rabbi Al-A'la. Subhana Rabbi Al-A'la. Subhana Rabbi Al-A'la. Allahu Akbar. So uupo tayo. Babasahin natin ang Rabbi firli Rabbi firli Rabbi Gufirli. O yung doa na sa ulo nyo. Pagkatapos, ay magdadagdag na naman ako na isa pang patira pa. Allahu Akbar. Kung ano po ginagawa natin noon una-una, wala pong pagkakaiba. Subhano Rabbi al-A'la, Subhano Rabbi al-A'la, Subhano Rabbi al-A'la. Allahu Akbar. Dito po mga kapatid, uh, mayroon pong sunna o maganda pong gawin dito pag tayo po ay umupo sa pangatlo o apat po na upo, hindi na po ganitong upo natin. Pagkatatlo po hanggang apat po na, upo, na tayo, ay magtatawarrok. Ang tawarrok po mga kapatid, ay ganito pong paraan po yung tinatawag natin na tawarrok. Ang paa po, nakaliwang paa ko po ay nakalabas po sa aking kanang paa at hindi dit ganyan po nakalabas at ito po ay hindi, hindi ko po uupuan. So yan po ang tinatawag na tawarrok at hindi po ito obligado kung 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 hindi niyo po kaya. So dito magtatasahod ako ulit sa pangalawang tasahod kasi last na po ito. So pangalawang tasahod ko, so wala pong pinagkaiba sa so binasa ko po kanina. So ulitin po natin, titingin ako dyan. Ito pang soon na titingin ako dito. Ito pong daliri, gagalawin mo man yan o hindi mo gagalawin, wala pong malaking issue dyan. Basta kayo na pong bahala, gagalawin mo o hindi mo gagalawin. أي ولكم برلماس باب سيدات نولد التحية لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Allahumma barika ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka kahamidun Majid. Dan kung gusto mong idagdag yung dua, Allahumma inni a'udhu bika min adhab jahannam wa min adhab al-qabr wa min fit wa min fitnat mahya wal mamat wa min sharri wa min sharri al dajjal Dan pwede mo pang dagdagan ng gusto mong dua. din pagkatapos, ay baba mo na yung kamay mo at ikaw po ay magsabing, "Assalamu alaykum wa rahmatullah." Tingin sa kanan, "Assalamu alaykum wa rahmatullah." Tingin sa kaliwa, tapos na po tayo. Okay. So ngayon, kung sakali na ang sala natin ay apat na raka, kagaya ng duhur, asar, tsaka isya. So da kanina, so pag uh, dapat uupo ako, hindi pa ako uupo. Ang gagawin ko po, pagkabangon ko, mula po sa ganyan, mula sa sujud, pag dapat, kasi pangatlong tayo na po, uupo ako. So dahil, apat po yung sala, Kagaya po ng Aisha, o kaya sa tanghaling tapat yung Duhur, o kaya sa hapon yung Asar. So, ang gagawin natin ay hindi pa tayo uupo sa pangatlo. So, didiritso tayong tatayo sa pangapat. Yan. So, ito po yung pinakamaraming uh, tayo ng sala. So, didiritso pangapat, hindi na po itataas yung kamay. Allahu Akbar! So, ito po yung uh, sala natin na tatlo na apat na rakaaw, apat na tayo, yung Duhur, Asar, at saka Aisha. Okay? Yung mga nauna kanina, yung po yung Pajar, at saka yung Magrib. So, dito Magbabasa ako ng Fatiha na ako lang po ang makakarinig. So, nagbibismillah ako. Bismillah. Alhamdulillahirabbilalamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril magdubi. alayhim wa Okay, tapos na. Then, magro ko na naman ako. Allahu akbar. Yan po. So babasahin natin paulit-ulit na lang po 'yan. Subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, rabbil azim. Then sami Allahu liman hamida. Rabbana wa lakal hamd. Lagay ko 'yung kami ko sa dibdib. Okay? Then patira pa sujud. Allahu akbar. Dikit 'yung mga paa sa likuran. Yung ilong idikit, yung noo idikit, itaas yung siko. Subhana rabbil al a'la, subhana rabbil al a'la, subhana rabbil al a'la. Allahu Akbar, babasahin, Rabbi Gfirli, Rabbi Gfirli, Rabbi Gfirli. Allahu Akbar, Subhana Rabbi aala ala Subhana Rabbi aala ala Subhana Rabbi aala. ala Allahu Akbar, magtatawarruk na naman ako. Yan. So ito po, dito, ito yung pangalawang upo ko. Kasi apat na tayo, so pangalawang upo ko ito. So, babasahin ko naman yung tasyahud, So, magt ako. Okay, may karagdagang kaalaman dito mga kapatid bago natin tapusin. Pwede po kayo magdoa kapag kayo po ay nasa sujud ng anumang gusto mong panalangin. Habang po kayo ay nakapagpatira pa at nakasujud, pwede niyo pong basahin ang lahat ng gusto niyong doa sa lingwahe nyo, kung hindi nyo po sa ulo ang mga dua na itinuro ng Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dahil napakalapit natin sa Allah kapag po tayo ay nakapagpatira pa. So bahala kayo anong gusto nyo dua dyan na gusto nyo sabihin. Then pagkatapos ay uh, uh, uupo na po kayo. Then magtatasahod na tayo tulad ng na ginawa natin kanina, tahiyatulillahi hanggang dulo, inna kahamidun majid. So okay, pagkatapos nun ay magsasalam na tayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum wa rahmatullah So dito mga kapatid ay tapos na ang ating sala at uh, napakadali paka dali po isagawa ang sala mga kapatid. So nakita niyo po mga kapatid, ganun po ang tamang paraan sa pagsasagawa po ng pagdarasal sa limang sala natin. Yung mag, yung yung panzer dalawang tayo lang po. Yung magrib dalawang tatlong tayo at yung duhur, asar at saka aisha ay, ay tag-aapat na tayo po. At ang inuulit ko po na ang sala po sa gabi ay nilalakasan po ang pagbabasa po ng Fatiha sa unang dalawang tayo at ang sala po sa araw ay mahina po lahat yung basa hanggang sa dulo po. So yan po mga kapatid, uh, ang tamang pamamaraan sa pagsasagawa po ng pagdarasal. At sana po ay natutunan natin at sana po ay maisagawa po natin ng tama ang tamang pamamaraan po ng pagsasagawa ng sala. So hanggang dito na lamang po. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabi na Muhammad. وعلى اله وصحبه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته